Morning guys. So dito ako ngayon sa basement and I'm gonna go outside for my breakfast. Yes, I'm gonna Good morning guys. So dito ako ngayon sa basement and I'm gonna go outside for my breakfast. Yes, I'm gonna buy. Hindi ko alam, pero nag-crave ako ng spring roll again. So, sana meron pang spring rolls sa loob. Finally, I'm outside. So, may lakad na ako. Medyo malamig sa labas. Nakakaloka. But I love it. So, yun na nga. Sana lang talaga naroon pang kuha para at least mas bongga. I'm craving for it. I love it. Outside. So wala silang spring roll. Puro gulay. And since walang lumpia, I'm gonna have this for my breakfast together with chili oil and chili garlic and soy sauce. Yay! So pabalik na ako ng kumain. Effort na nakakaloka. Na kumain and all. And then mamaya magisimba ako kasi it's Sunday para lang bongga. Bakit ngayon masyado sa bahay. So right now dito na ako sa may elevator going to my unit and then thinking of going to the pool area. What do you think? So nakakapagod guys, naglinis ako ng kwarto at nagpalit ako ng cover ng kama para sa bongga naman ng one day. So I don't know what to do now. So since natapos naman na lahat ng naging dito sa kwarto, siguro baka lumabas ako and go to our house sa mansion. What do you think? So I decided to go to our house sa mansion de Pamilya General. So that's it. So hanggang dito na lang guys. Thank you so much and please click subscribe. I love you!